2,000 years later. Hey, yo, what's up mga kabingka? For today's video mga kabingka, natakaroon rin sa may buhangin ng dakbayan sa durian mga kabingka. So karon mga kabingka na ako bago na diskubrihan rin mga kabingka, no, sa kadugan ako sige gagyan ng buhangin mga kabingka na diri nga Itulukan Buffet, no mga kabingka. Pangalan ani mga kabingka kay Helen's Kitchen mga kabingka. So doon lang kay mga kabingka. So diya mo bandas muhunong sa may kuan kanang Lawa, no. Tapos atbang lang gyud sa may Jollibee, no. Sa Jollibee diya sa Frisco. Tapos bago maabot sa kaning basta diri sa may Burger King banda mga kabingka. So dali na kay mga kabingka. At tuon na nato mga kabingka ilang buffet mga kabingka. Tara mga unta, let's go. Sudan. So, Mr. Cameraman. Ulat-ulat itu. Tahu terus butter chicken, chop suey, spaghetti yang bagus. So, kenapa balik ka dito sa po? So, karon mga kabingka, ato na yung magsugdan sa itong buffet na edisyon ng mga kabingka, no? So, tilawan na ito ang ilang barbecue please. Okay po. 10 over 10. Tapos tawagan nih kanina tawagan ni puro 8 over 10. Puso kanina juga. Mika. Okay. Kani butter chicken. Ano ba? Perfect. Tako. Garlic.
Tubos. This is spaghetti. Tama yung lamig, yung quality, di ba? Yung kalidad sa spaghetti. Lumpia, oh. Yum. Ini apa ini ya? Delicious Jesus. Yummy. Kanina kamuti fry. Sobrang lamig ako. Grabe. Parang siyang pizza ko, di ba? Perfect kayo. Kuha pa rin sa bansa dito sa Pilipinas. So, kung may mga kabibigyan, lamig kayo sa head and skin, no? Sa buhangin lang yun, no? Sa Islawa. So, si XY1, mga kabibigyan, ito po si J. March, the place to be here, Kamusta ko. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.